Yo, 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 yo. Marunong. Bilang teka. Allora, porti a casa i bambini. Ito, tita. Si Marvin. Hello, Saba? Mas al fondo hay otro. Oo, ang init. Allá al fondo hay otro bambino. So, ito yung pharmacy nila sa Paulon. Paulon. Yan. Marami dito na pag pwedeng papi. Sige, sige. Ay, sige, pili tayo. Wow! Naman, Ate Joy. Ang sama ni Ate Joy. Sige. Tingnan doon. Mamma Mia din. Na ibang Mamma Mia nga sila. Okay. Pero ang pearl is real. Oh, real. Oo, ka ng mga... Ano, lami agad, ana ay. Oh? Pero mga kuan ba? Nag-sunscreen ko ganina. Nya diri ta mag-gelato niya. Oo, sige. Pila mo siya? Thank you. Pila tanawa dito. Hindi tayo, no?
mo. Ay, hala, mayroon silang pag-ipit sa buhok ko. Ano talaga see? glass? This big dog. Come and see. Then no problem if you don't buy. They bought this big one here 2 years ago. Now I sell this dog 370. Ay, wow, 376. Vabbè. Ay, lami. Ai, finito, they were